Hi! Welcome sa The Tropical Sourdough. In this video, i-share ko sa inyo what you need and don't need in making your first sourdough bread. Let's begin. Para sa ingredients, you actually only need 4. The first one is active starter. Ito ay pinaghalong harina at tubig. Kino-cultivate natin ang yeast na naturally present sa flour by regularly feeding it with fresh flour and water every day. Alam mong active na ang starter if you see signs of activity, such as bubbles, at saka predictable rise and fall ng iyong sourdough starter hours after you feed it. Yung starter ko, it reaches its peak after about 3 hours at room temperature pagkatapos ko siyang i-feed. Ang second ingredient is bread flour, also known as first-class flour. Mas mataas ang protein content nito kaysa sa all-purpose flour, kung kaya mas suitable ito for sourdough bread. Kung gusto mong ma-achieve sa sourdough bread mo yung tinatawag na open crumb, mas mainam na gamitin mo ang bread flour kaysa sa all-purpose flour. Ang third ingredient is salt. It's okay to use iodized salt. I also suggest na refined ang gamitin mo para madali i-measure and mas consistent ang lasa kahit walang digital food scale. And the last ingredient is drinking water. See? Very simple ang ingredients para makabuo ng isang sourdough bread. However, kagaya mo, marami tayong na-intimidate gumawa nito kasi mukhang masyadong complicated at mahaba ang mga proseso na pinapakita nila dito sa YouTube. Madalas din nila ginagamit ang mga kagamitang hindi naman readily available sa atin. Ang goal ng channel na ito ay i-simplify ang process at gawing readily accessible at affordable ang mga baking materials na ating gagamitin. Ito ang mga baking materials na kailangan mo. Una, measuring cup and spoon or digital food scale. Kung wala ka pang digital food scale, okay lang. I started out making sourdough bread with only these tools. Yung 1/2 cup ay pang-measure ko ng flour and water, habang yung teaspoon ay pang-measure ko ng salt. Following a simple method na appropriate sa isang warm and humid na kusina, I was able to produce tasty sourdough breads na malambot at may magandang texture. If you're on a budget, I suggest you save your money para makabili ka ng oven thermometer instead of a digital food scale. Para sa akin, mas importante na mauna mong mabili iyon kasi nakasalalay doon yung success ng iyong sourdough bread. Kung meron ka ng digital food scale, that's good. Magiging accurate ang mga measurements ng inyong ingredients at magiging consistent rin ang outcome every time you bake sourdough bread. It would be nice if meron kang dough scraper. Very efficient ito sa pagtanggal ng mga dough na dumidikit sa iyong kamay or sa gilid ng container or sa lamesa. Next, kailangan mo ng plastic containers with lid. You actually need 2. One is used the moment you mix all the ingredients all the way up to the end of the bulk fermentation. Make sure that this container has enough space para sa pag-alsa ng dough ng mga 25 to 50% of its original size. Also, dapat kasya sa ref ang container na ito dahil yung method ko requires na i-ref ang dough overnight para ma-slow down ang yeast activity. Para rin sana mabigyan ng time ang gluten sa dough na mag-develop. After bulk fermentation, sinishape ang sourdough to its final shape at nilalagay sa kanyang final proofing container. If gusto mong pabilog na sourdough bread, then use a circular bowl for its final proofing. Kung gusto mo namang pa-oval na sourdough bread, you can use something like this. Regardless of the shape ng container, dapat meron itong takip kasi ipapasok muli natin ito sa ref bago i-bake. Next, kailangan mo ng mga kitchen towels. Ang purpose ng kitchen towel is to absorb extra moisture during final proofing para rin hindi magdikit-dikit ang dough sa kanyang proofing container. Use a towel na sakto lang ang size and yung may smooth texture made out of cotton. Avoid towels na may rough textures like this kasi dumidikit yung loose threads sa dough. Hindi rin ito masyadong absorbent based on my experience. Dahil kailangang mainit ang oven para sa sourdough bread, kailangan mo rin ng makapal na gloves para hindi ka mapasok.
Speaking of mainit, you will also need an oven thermometer. Kailangan kasi ang maabot ng 450 degrees Fahrenheit or 230 degrees Celsius ang temperature sa loob ng oven. Kung kaya, you must invest in an oven thermometer. Kahit ito muna ang mauna bago ang digital food scale. And finally, kailangan mo ng baking paper or aluminum tray. Kung ano man ang available already sa iyo, yun ang gamitin mo. You don't have to have both. Again, ito lang ang mga kailangan mong materials to make sourdough bread. But if you want to achieve sourdough bread na merong oven crumb, nice ear, at magandang oven spring kagaya nito, you will need a few more things. Una, blade para ma-score mo ng maayos ang dough. Pangalawa, kailangan mo ng oven-safe na container. Paglalagyan kasi natin yan ng boiling water para makapag-produce tayo ng steam sa loob ng oven. Pangatlo, oven tray. Huwag yung oven racks. Kailangan natin ng oven tray para makapagbigay ito ng intense na init doon sa sourdough. And finally, ang oven mo must be able to reach at least 450 degrees Fahrenheit or 230 degrees Celsius. In my experience, kailangan talaga ng mainit na oven, tsaka mainit na oven tray, at tsaka magandang paghiwa ng dough gamit ang blade para makabuo ng sourdough bread na kagaya nito. Again, ito yung mga extra na materials na kailangan meron ka to achieve oven spring, open crumb, and nice ear sa iyong sourdough bread. Ito naman ang mga bagay na hindi mo kailangan. Unang-una, hindi mo kailangan ng baneton. The container I showed you a while ago ay isang napakasimpleng container lang. Next, hindi mo kailangan ng fine strainer. Pwede mong diretsong damputin ang flour gamit ang iyong mga kamay. Hindi mo rin kailangan yung tinatawag na baking stone. Pwedeng-pwede na yung oven tray. Also, hindi mo kailangan ng cast iron or Dutch oven. Itong mga to ay medyo mamahalin, and if you don't own any of these yet, huwag mo nang bilhin. It's okay. And finally, hindi mo kailangan ng rice flour to dust your dough during the shaping part. Hindi ka dapat ma-intimidate sa paggawa ng sourdough bread. Kung meron ka ng mga materials at ingredients na mention ko kanina, go ahead, make your first sourdough bread. By the way, ito pala yung mga bread na gawa ko even without a digital food scale. These breads were all tasty. Nag-enjoy si Mama and Kuya sa kanila. Kung mapapansin nyo, hindi pa masyadong ganun ka-open yung crumb sa loob dahil at this time, hindi ko pa nabuo yung method na akma para sa sourdough bread na ganoon ang quality. Ito naman ang mga itsura ng mga sourdough bread ko using the new method na na-discover ko recently. Finally, na-establish ko na rin kung ano dapat ang sistema at kung ano dapat ang timing sa loob ng oven para laging may oven spring at para hindi sunog ang puwet ng sourdough bread. Sana may natutunan kayo sa video na ito. Thank you so much for watching. This has been the Tropical Sourdough, wishing you the best sa iyong sourdough bread journey. God bless you!